Hello mga kamay. Ako po ito, naka-shades lang. Punta kami ng kapatid ko sa Robinson kasi sinira ng anak ko yung cellphone niya, ay pang-online niya yun. Tapos, kahit may isa pa siyang cellphone na iPhone, hindi ko hahayaan na gamitin niya yon kasi kapag ginamit niya yon, lalong masisira kasi hindi siya marunong gumamit ng gadgets ng tama. So, bibili ako ng pang-online class lang niya. So, ngayon, pinatay ko muna kasi yung dinaanan ko may CPR na music. So, ngayon, naglalakad kami ng kapatid ko papunta doon sa sakayan kasi wala kaming kotse. So, maglalakad lang kami. So, mag-inquire lang ako ng murang cellphone. Ang purpose ko doon ay para lang sa online niya na kahit 12 hours niya gamitin everyday, 7 days a week, okay lang. Kasi yung anak ko minsan, kahit anong sabi ko, mahirap talaga. Kaya yun, bibili ako ng pang-online lang niya para pag nasira ulit, hindi nakakalungkot. Lakas ng hangin! So, ayan, lakas ng hangin. So, yung outfit ko ngayon, ito yung binili ko sa baby doll dress. Ito yung gate ng sidewalk and doon yung sakayan. Ito yung binili kong sandals sa Marikina. Dito na kami. Nasa kailang. Isang galing Bella Vista. Okay. Nakuha ka nga. SM mo pala para sa natin. Dito na kami sa jeep ngayon. Saglit lang yung biyahe. Mga 15 minutes lang. Makainit. So ayan, nandito na po tayo sa Robinson. Ha? So ayan, nandito na po kami ng kapatid ko sa Robinson, Palapala. So yan, pupunta kami sa third floor, doon kami bibili ng cellphone. Nanalo ako ng 150 doon sa Banana Kuskus. Yung Banana Kuskus, yun, nanalo ako ng 150. A few moments later.
started. And bibili ako ng phone para sa anak ko. So, I inquire and I'm going to decide to get something. I think the lady will help me to choose which one is the best. So, I'm here right now with my sister. So, punta kayo dito sa Stortec. Ayan. Robinson, Palapala. Oppo A12 for 990, color silver. Sealed unit po siya, open na natin. Gagamitin niya naka-search. Di ba katulad din nakaraan po natin? Di ba yung kay Arnold? May wifi ka sa bahay mo? Ma'am, ito yung free na jelly case mo. Then, papasign ako for 1 year warranty. Ito yung ating injector pin, ma'am. Just in case na mawala, ma'am, any pin, wag lang po karayong, pwede rin pong dito. Free pala siya, ma'am. Yes po. Pasign ako, ma'am. Free SIM card, free case. Yes, ma'am. Punta na kayo dito. Huwag kayo na kayo ng cellphone habang sale pa. Isama mo na to, ma'am. Oh. Ay, free ba to? Oh, ayan, ang daming free pala dito. Oh my God! Sorted! Bili na kayo. Sa iba ka mo, wala, ma'am. Robinson. Kasi may extra din yan eh. Ah, meron din. Wala, single tayo. Robinson Sorted. Ayan, third floor. Tama ba? Third floor. Yes, ma'am. So, binilhan ko yung anak ko ng phone kasi yung gamit niya laging sira. Ma'am, explain ko sa'yo yung warranty, ma'am, ha? So, sige po. Since nandito na rin tayo, ma'am, ang covered po ng warranty natin, ma'am, for Oppo or any brand is 1 year, ma'am. Tama po ba, ma'am? Covered natin for 1 year, ma'am, is for factory defect, ma'am, no? Ang hindi lang natin covered, ma'am, let's say hawak-hawak ng anak mo, ma'am. Let's say accidentally niyang nabitawan, na-drop yung phone, nabagsak, hindi covered yung LCD, ma'am. Kaya, ma'am, much better, ma'am, nire-recommend ko sa'yo, ma'am, palagyan mo na siya ng full tempered glass. Ang ating full tempered glass, ma'am, napakaganda po. Only Stortec Robinson lang din po ang meron nito, ma'am. Alam mo yan, libre ba yan? Ma'am, ito napakagandang offer ko sa'yo. May bayan. Kapag, ma'am, ito in-avail mo, ma'am, doon na tayo sa nabasag yung phone ng anak mo, ma'am. Kasama to, covered po namin yung warranty. Ang tawag po doon is 1 year warranty LCD replacement po. Ma'am, hindi na po kayo pupunta ng Calamba, Laguna. So, dadali na Magkano muna yan? ito yung overall natin, ma'am. Murang-mura lang siya, ma'am. Murayta lang. Murayta lang, ma'am. 5,589 lang. With full tempered glass, anti-scratch, ma'am. Hello, mga friendly. Magkano yun? Magkano isa niya? Ma'am, 599 na lang siya. Mga friendly, makita mo siya, anti-scratch. Oh, anti-scratch na. Oh, talaga. Oh. Meron siyang anti-fingerprint oil, lalo na kung gamer yung gagamit. Anti-radiation sa mata. Pinakamaganda, nabasag yung cellphone. Sa ibang store, hindi nila covered, ma'am. Only Robinson Dasma, Stortec po, available yung So, basag. ayan. Ito pala yung maganda na cover. Yes po. Ito yung lagayan niya. Yes, ma'am. Okay. 599. Ito po yung overall. Ang babayaran ko sa'yo with phone and everything. Yes, ma'am. 5,589 overall na siya. Okay, ma'am? Okay, ma'am. Dito lang siya, ma'am, ha? Fingerprint, face and lock, password. Meron tayong tinatawag na convenience tools, ma'am. So, dito siya. Ito yung kaninang in-explain ko, yung parang ball ni iPhone. So, let's say, open natin siya. I-on natin siya for top menu. So, meron tayong mga instructions, ma'am. So, ito yung ating phone. Lock screen, multitasking, screenshot box. Kung ayaw mo siya, ma'am, pwede naman natin siyang i-off, ma'am. Kung medyo hassle po sa gagamit, ma'am. Off nyo na lang Off siguro. natin, ma'am. Mahanap naman yun ng anak ko, makalipot. So, check natin po yung ating camera, ma'am. Ito yung ating rear camera. So, dual rear camera siya. Ito yung ating full. Pupunta po tayo ng ating photo ratio. Full screen. So, ito siya. Para makita po ng ating madlang people. Ayan siya. Oh my God! Ayan po. Ang ating mga phone cam girls. Team orange. Then, ito yung ating front.
malinaw nga siya. So, Ito man kung nakita mo siya with AI Beautify, pwede naman din ito. Mas maganda. Okay pa, depende ko. Ma'am, yung mga pinagpara natin, alisin mo siya para wala tayong recent application. Then, pa-double check lang po. so ito na. Ito na mga kamar, yung phone. Ayan. Nagamitin na yan, ma'am, ilalagay Ito, ilalagay na yan lahat. So, ito yung babayaran ko. 5589. May charger na, may headset. Ay, ma'am, kapag earphone, ma'am, sa lahat po ng brand, 10,000 below, ma'am, wala siyang kasamang earphones, ma'am. Okay lang, mayroon naman sa loob. Maganda pala talaga yung ano na yun, yung Full tempered, ma'am. tempered, Yes, matagal na ma'am. palitan. Kasi kung papalit-palit sa Kasi akin, plastic lang to, ma'am. One yan, papalit sa 3 times. Screen protector. Mama, yan siya, napakanipis, ma'am. Mas maganda nga ito. Nakapal pala to. Yes, ma'am. Tsaka may covered yan na ano, ma'am. Pambata talaga kailangan yan. Yes, ma'am. Masyado hindi marunong mag-ingat ng gamit. Kasi! So ito po yung price, oh. Ayan. Kitchen, you saw the look on my face, you saw the look on my heart to get out of this place. I sense something I've never seen before. When you put Magkano on ako, the Ben? pineapple, Yung 3,000 doon sa BPI. friends anymore. Yung 3,000 pa. Go on pizza, it's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. I-prepare na po yung cellphone na nabili ko. Oppo A12 para kay Claire. So may free case, may free pin. OTG cam. Marami siyang stock. Mamaya, ipakita ko sa inyo yung mga free na binigay dito. Tapos, ang pinaka-the best dito, ito yung Mobile Pioneer na full screen silk screen 2.5. So, 599 siya. And anti-scratches, high transmittance, anti-fingerprint, shutter-proof, and high definition scratch-proof. So, maganda siya. With my sister. So ayan, nakabili na po ako ng cellphone ni Claire. So babalutin ko siya, ilalagay ko siya sa lagayan, and mamaya ipapa-unboxing ko sa kanya. So yan, dito tayo sa pili tayo ng pambalot. Alin maganda? Step, hindi ka maganda, ilalagay natin yung phone. Maliit lang. Yung ano, yung lego na sa loob. A few moments later.
beautiful lady out there. Welcome to my vlog. Vlogger ang po siya. Bumangin. Oh, sala ka mo, ma'am. Umalay mo, ako na mag-makeup artist sa'yo. Charot. Pag yumaman ka, huwag mong kalimutan si Apple, ah. Ma'am, ang ganda ng kilay mo. Huwag na saya. Ang ganda nga nung lagay mo, oh. Ang tanong kung kaya ko bang maglagay ng ganyan. Kasi ito, ma'am, meron ka ng brush na angle brush, ma'am. So, ito, ma'am, hindi ka na mahirapan maglagay kasi sinipan ko na yung kilay mo. Ang gagawin mo na lang, pag may angle brush na siya, igaganon mo na lang siya, ma'am, sa kilay mo. A few moments later. Hello everyone! I'm back right now. It's around 7:30 na ng gabi at ginabi na kami ng kapatid ko. So, nahilo ako kasi nag-amoy ako ng mga perfume, naghalo-halo, especially yung Victoria's Secret. And then, yung nabili ko na Jovan White Mask. Tama ba yung pronunciation ko? Ayan. So, bumili po ako ng perfume na Jovan White Mask for women. So, ito po. Ito po ay worth of 700 pesos dahil po ay sale. Pero kung hindi siya sale, pumapatak po siya ng 1.3. So, ito ay 96 ml. Tapos, ano siya, bote. Ingatan na huwag mahulog kasi mababasag. So, ayan siya. Iipunin ko lang yung pabango kasi pag umuwi yung jowa ko, saka ko lang gagamitin. Kapag dito sa bahay, huwag na magpabango. Magkulon-kulo na lang. O, diba? Ang pabango para sa special event lang. So, ay ganon. So, anyway, nabili ko na yung dapat bilhin. Okay na. And mag-update ako sa bagay na yun kung ano yung nabili ko. And bumili rin pala ako ng favorite naming lahat na Krispy Kreme Donut Original Glaze. So, half dozen ito. 199 sa Robinson. And then, bumili rin ako ng crop top at ng short ng kapatid ko. So, andun na. Hindi ko na napakita sa inyo. Basta yun lang. And, ayun. Ang sarap na kanina nung kinain namin na crab stick. Tapos, shawarma. And, thank you everyone for watching. And, soon, mag-unboxing ako nung binili ko today. So, for now, bye-bye na everyone and see you on my next vlog. Bye-bye! Anyway, mega shoutout pala doon sa mga pretty ladies na nag-assist sa akin kanina sa Robinson, sa StoreTech, pala. So, thank you so much ladies! Bye-bye!